Kumusta, kabayan? Ayos, ayos. Ayos lang. 80 million ba naman? Ah! Wow! Oh. Guys, morning! Nagbabalik tayo, it's Lakay Trucker here. At ang current location natin, nandito tayo ngayon sa Calgary, Alberta na. Yes! Pre-trip muna tayo sa unit bago tayo tuluyang lumarga. Since nandito naman tayo sa Patisilan. Blitz, kasi ngayon guys, blitz. Nakapokus yung blitz sa, sa tire at saka ilag. Yun ang sabi ng aming safety. Yung binadala sa amin sa aming ilag. Kaya check. Make sure natin walang problema. Unit natin at saka truck. Ilaw. Yan ang titignan nila para hindi tayo ma-pull over, hindi tayo magkaroon ng aberya sa daan, para iwas din tayo sa points at saka hindi tayo matikitan. Sana hindi na tayo matikitan kasi ilang beses na tayo natitikitan eh. Alright, ilaw. Beto, sana mabuksan ko pa ito kasi yung aking baliko na eh. Baka mama persahin ko ito, mabali lang sa loob yung yung susi ko. Pagka yung mga ganyan dapat pinapalitan nila ng bago eh. O kaya naman binibigyan kami ng extra. Meron din ako dyan yung parang D40 ba yun ang tawag doon? WD-40. Yung spray mo para matanggal lahat yung mga o kaya lumuwang yung sa loob. Kasi minsan kung sobrang sikip talaga yan at kinalawang, hindi yan basta-basta kahit sprayan mo ng sprayan eh. Malambot talaga itong isang to. May diferensya itong isang ko, pero malapit na ako tsaka ako na yan ayos pagka yung time na ng aking safety. Malapit na pa safety ng ating truck eh. Next month na guys. Puso ko lang ito papadiesel, tapos magpakuro, pupunta na tayo sa dideliveran natin ay sa kabila. Tapusin muna natin yung nasa kabila. Okay guys, so nakita natin mura ngayon ang diesel dito sa Canada. Kasi naman tinanggal nila yung yung carbon tax, kaya medyo mura-mura yung 1 litro ng diesel dito sa Canada. Mura. $35 lang yan eh. Dati $60, $70, 30 cents na ng agwat. Let's go! Yes! Alright guys, tara. Okay. Thanks. Alright guys, tara doon sa dideliveran. Malapit lang dito yun. Wala pang 1 kilometro. Diyan
At dyan din ako pipick up ng reload ko papuntang Vancouver. Napakasaya naman itong binigay sa akin. Paano makakabawi-bawi naman tayo? Bawi-bawi man lang. Nag-deliver tapos mamaya pipick up din doon. Ayos. Hindi na rin masama. Walang empty miles, kumbaga. Wala tayong empty miles. Thank you, Lord. Turn right on 46th Street Southeast. All right. In 1/4 mile, arrive at Americold, Calgary on the left. Arrive. Tamang-tama. Hindi tayo late. Sakto lang. Daming truck. Ano to? Magpipick up, magde-deliver. Arriving at Calgary on the Sapo. left. Nagaduda sika. Nagadu kami. Game natin sarili natin ng off duty. Below bleeding, tara. Alright guys, ayan. Door 12 daw tayo. After ko ma-unload dito, madiskargahan, matik naman ang reload natin dito rin. So paano makabawi-bawi man lang tayo? Lagi na lang tayo negative sa sahod eh. Pabawiin naman nila tayo sana. Mukhang busy sila ngayon, no? Nag-ano ako kanina kasi nagbot-bot ako kanina ng konti kaya medyo nandyan yung mga gamgamit ko pa, oh. Ayun, no? Pero ayusin natin yan after maka-sit up. Importante yung buwat-buwat ko para sa akin eh. But anyway, ayan, door 12 daw tayo. Naku po, napakahirap naman dito. Ayan, oh. Kailangan kong umikot doon. Ikot tayo ron, ikot. Hi, buhay ng truck driver, owner operator. Dito kanain ko dito. Pasitiin natin sa kabila. Wala akong makitang ano rito, ah. Kasamahan nating truck, ah. Padalas dito may ano eh, may mga kasama nating truck na nag ano eh,
nagde-deliver o kaya lulod. Door 12. Pasitihin natin guys, pasisitihin. Tignan natin para sigurado. Mahirap na. Wala tayong helper eh. Pag walang helper, tignan natin. Maluwang, maluwang. Maluwang. Maluwang, maluwang. Huwag tayong pakumpiyansa kapag wala tayong helper kasi mahirap na. And then tayo rin ang malalagot niyan. Yan. Sarapan. May mga trailer kasi tayo dito sa harapan eh, mahirap na. Dahan-dahan lang. Huwag natin bibiglayin. Yeah. Hop, diretso natin. Opya. Opya. Sa kabila, delikado eh. Baka mamaya sumabit tayo sa mga doon. Kaya kita nyo, may trailer dun, yung line edge na trailer. Pag yun nasagi, naku, paktay na. Ayun, kita na natin sa kabila. And then kasi tayo rin ang malalagot pagka ganun. Pagka nag-umatras tayo, blind spot, wala kang helper, babain mo talaga yan, delikado eh. Yan, no? Alright. Buksan natin doon. Yung lang buksan natin. Baka hindi siya. Meron na kasing lamat ito guys eh. Meron na kasing lamat itong ko kasi pag ito ay nako patay na. Hindi na natin mabuksan to pag ito nabali. O yun. Yun, madali lang. Kaya minsan di ko na nilalagay ito, perwisyo lang to minsan eh. Perwisyo. Yan. Antayin natin yung Ay guys, pagkalanganin talaga tayo sa atrasan natin, kailangan talaga nating babain. Kapag wala tayong helper, yun talaga ang discard dyan. Mahirap na maka-aksidente. Magbabayad na naman tayo. Nako, yari tayo nyan. Pag hindi sigurado talaga guys, babayin talaga natin. Yun lang talaga pinaka pinaka safe na paraan. Pag hindi tayo sigurado sa inaatrasan natin, babayin natin. Kasi sa oras na nasagi mo yung
kabila, kahit kunti o gas-gas lang, nako, negative ka na o minus na yung driver's license mo. Mga truck driver dito sa Canada, iniingatan yung driver's license eh. Ayan lang guys, antayin ko lang, pupunta rito yung magkakat ng shield. Ayun na pala oh. Hi. Yeah, I have. Pirasahan na katera nito. Ngayon guys, andyan na si Buddy Filipino. Pinoy siya, Pinoy. Filipino ba? Kumusta kabayan? Ayos lang. Swerte nung nanalo ng loto ha. Lagi nasa Facebook ko lalabas eh. Kaya nga, Pinapakalat pa nila. akala mo 80 million ba naman? Oo, Diyos. Hindi ko alam kung saan ko gagawin yung perang yon. I-icon mo na lang sa pera natin, 3.2 billion yun. Wala ka talaga. Hindi, kahit di ka na magtrabaho no, kahit 1,000 Canadian dollar ang gastusin mo sa isang araw, hindi mo maubos yun. Hanggang sa mamatay ka. Eh, paano pa sa Pilipinas pupusin yun? Ay, oo. Sigurado yan. Hanggang kapuan mo, mapera na. Oo. Kaswerte. Hindi mo kailangan, no? Kaswerte. Loto ba yun? Ah? Loto ba? Oo. Lotto Max. Taga Vancouver eh. Sabi ko kahit 1 million lang, masaya na ako. Oo. Eh, yung parang 80 million? Pambili mo lang ng bahay mo. Tapos konting sasakyan Basta oh. wala ka nang babayarang monthly, bilis na. Wala ka ng monthly babayaran, malinis na. Kailan kaya tayo magkakaganon, buddy? No? Kailangan din natin tumaya sa luto. Kailangan natin tumayo ng luto. Tumataya rin naman ako paminsan-minsan. Hindi, ganun din ako kung kailan ko lang maalala eh. Oo. Mahirap din naman kasi kapag gawin mong bisyo pa $50 kada isang linggo. Weekly lang. Oo. Swertihan lang din talaga. Swertihan lang din talaga. Sarap lang buhay mo. Buhay na lang Pinas. Oo. Kasi nga lang kailangan mo kapag uwi ka ng Pilipinas. Madadala lahat, yung babalik ka pa rin dito. Oo. Di ka mo, baka mamaya kidnapin o hold upin ka dun. Mukha pa naman niya sa Facebook. Oo, kikilalang kilala eh. Kilala siya sa Pilipinas. Oo. Kilalang kilala siya. $80 million Canadian dollar ang pinanalunan sa Lotto Max. First time in history. First time in history na kahit mga puti pa nanalo, siya lang talaga pinakamalaki talaga eh, 80 million. Sa solo no? Solong solo. May vlog ako, okay lang sa'yo yung vlog? Sige. Di naman nakita yung mukha mo eh, kasi nasa loob kayo eh. Sabihin mo nga yung vlog mo para subscribe kita. Oo, Lakay Tracker. Okay, tracker. Oo, thank you. Papua Pilipino. Linisin muna natin ito dito para malinis tayo. Tamang tamang walis. Ang walis lang.
Tanggalin lang natin yung mga ano ng paa. Yan oh. Yun. Tapos balik natin ito. Opya talaga. Tapos dyan may medyas ko dito lang yan. Okay. Kalahin mo yan 80 million. Well guys, patuloy ko lang yung mga paglilinis ko rito kasi hindi pa tapos. Yan, swertehan lang talaga. Ako tumataya rin ako. Pero hindi yung talagang regular. Kasi mahal din naman eh. Yung mga kapag ka nasa truck stop, maalala mo, tayan mo, ganyan. Yung tinatayan ko naman sa akin, yun yung quick pick na, hindi yung birthday ganun, hindi na. Quick pick mo na, parehas lang naman yan. Kung swerte mo talaga, swerte mo. Parang habit na lang. Kasi hindi naman ako naninigarilyo, no? So yung pambili ko ng sigarilyo, doon ka na lang inilalagay. Malay mo nga naman, di ba? At least kahit papaano, may chance kang maging milyonaryo kapag ka tumataya ka. Pero yung naninigarilyo, binibili mo sigarilyo, wala, hindi ka magiging milyonaryo. Sakit sa lungs pa ang makukuha mo. Don't get me wrong, hindi ako nakikiano sa mga kapwa nating mga Pilipino na o kababayan natin o sino man. Kasi kahit anong nationality naninigarilyo naman eh. Para sa akin, ganun lang yung aking point of view. Yung pambili ko sana ng sigarilyo, ibili ko na lang ng ng Lotto Max. Ayan. Alright guys, ayan, balikan na lang natin ulit ito tapos na. Alright guys, ayan, empty na tayo. Forward ko lang konti. Tapos punta ako sa loob, kunin ko yung papel. Tapos dito rin ako maglulot. Tanungin ko kung lilipat pa ba ako, hindi na. Isarado lang muna natin para yung lamig, ano bang temperature nito na binigay sa akin. Zero din. Zero ang temperature. Sarado lang natin. Yun oh. Malinis, malinis. Guys, ayan, punta lang ako sa loob, kunin ko to cellphone ko para sa ganun eh sabi ko sa kanila yung appointment. A few inches later. Alright guys, ayan, kuha ko ng papelitos. Pinalilipat nila ako sa door 15 daw. Lipat tayo dyan sa door 15. Baka nga yung mga ilunod nila dito ay nakabang dun sa may door 15 eh, kaya doon tayo sa door 15. Ayan, sa bandarian lang. Kailangan na naman tayo kumikot nito. Lipat ako sa door 15.
Can you move? I'm just gonna take this and then you come out. Please, thank you. Yeah. Masyado kasing ayan, mumove siya. Thank you. Masyado kasing labas ang kanyang ano eh, ulunan eh. Pilipino? Oo. Dito rin ako nag-deliver kanina eh. Kaya dito, hindi, doon naman ako sa number 12. Pinalipat lang ako. Maraming Pilipino rito. Pilipino. Punta ng ano, papunta ng Vancouver. Kumusta? Ayos lang. Lakay, may vlog ako eh. Okay lang sa'yo? Oh, okay lang. Atras tayo dyan. Yeah. Mabilisan lang. Kasi ni makulimlim, baka mamay umulan. Yun. Tapos galin natin to. Pangasinan ako. Ilocano ako pero Pangasinan si ka. Oo. Lingayin ka ni. Burgos, Pangasinan. Ilocano. Oo. Daiset labat sontak. Pangasinan, ya. Yeah. Thank you. Oh. Pangalan mo? Raymond. Raymond. Shout out sa'yo, Raymond, sa vlog natin. Lakay Tracker, tignan mo na lang. Lakay Tracker. Okay. Yun, Raymond. Oh. Ayan, antayin ko na lang ulit, guys. Balik ulit ako sa lungga ko. Woohoo! Loaded na. Lalarga na tayo. Tara, punta tayo dun sa ano, kunin natin yung papel. Tayo dun sa harapan, tas kunin ko yung papel. Yeah. Kukonti naman pala, kalahati lang oh, hanggang doon. Napakagaan naman itong itatakbo natin hanggang Vancouver, guys. Kalahati. Kalahati. Oh. Okay. Atin to. Yan. Alright. Tara guys, kunin natin papel. Tapos larga na tayo. Kasi medyo ambon-ambon eh. Tsaka makulimlim, ayokong gabihin masyado. Alright guys, ayan, iisang drop lang. Madali lang ito.
Lagay ko lang itong self na to. Alright guys, yan. Tatrating ko na to hanggat maaga pa. Isang deliver lang. Ayos. Kalahating trailer, ayos. So paano guys, magkita na lang tayo susunod na video vlog natin, no? Diretso na ako dito sa sa biyahe natin papunta tayong Vancouver. Kapag may pagkakataon, mag pre-trip tayo. Kasi sa previous video ko, nakita naman natin na sunugan, may nasunog na truck, no? Di mo, para malaman mo kung anong diferensya dun sa likod ng truck at saka trailer mo, at least maagapan. Ayan. Until next time guys, thank you for watching. Ingat lagi. Peace up. Bye. Lakai Tracker.